guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo sa isang maxi dress. Gagawa tayo ng 6 na DIY. So, like this video and subscribe na po kayo sa channel ko. Let's get started! So, let's start. Itong maxi dress, binigay lang sa akin ng nanay ko, which is di naman cash sa akin. So, ito na lang yung gagawin kong DIY. Let's start. And sa unang kong gagawin is kunin ko lang tong top na to para meron tayong sando. And imi-measure ko lang kung hanggang saan yung length na gusto ko. And i-fold natin siya into half para pag gugupitin natin siya, patay siya. Once na ma-fold natin siya ng maayos, pwede na natin siyang gupitin. Sundan lang natin yung line na ginuhit natin. And ready to go na ang ating new sando. So, next na gagawin natin ay palda. Magdodraw lang ako ng straight line dito para magkaroon tayo ng straight na tela. And ganun din yung gagawin ko sa kabila. Straight line and cut those straight line. Once na nakat na natin siya, babaligtarin natin siya para pagtatayin natin siya, naka-wrong side siya. And lalagyan ko lang ng pin yung bawat side na ginupitan ko. And good to go na para tahiin. Para naman sa ating waistline, kukuha lang ako sa ating sobrang tela na ginupit and magme-measure lang ako ng 2.5 inches and ipipin ko siya and ikakat na natin siya and make sure na doble yung gagawin mo para saktong-sakto dun sa waistline mo. And next, pagduduktongin na natin siya, tatahiin na lang natin yung both side and yung ilalim tatahiin na rin natin para sa paglalagyan ng ating garter. So next na gagawin natin is kuha lang tayo ng garter na sukat sa ating waistline and ilalagay na natin siya sa ginawa nating waistline kanina. And for that, tatahiin lang natin yan. And next naman is ididikit na natin yung ginawa nating tela kanina sa ating waistline. And mag-fold lang ako ng 1/2 inch dito para magkaroon ng konting curve or design dito sa ating gagawing palda and ipipin natin siya for secure and good to go para tahiin na siya. Gawin lang natin siya sa whole waistline. So next, tatahiin na lang natin siya. Hindi ko tinatanggal yung pin para hindi maggulo-gulo yung tahi natin, hindi siya mawala sa line. So, okay lang naman siya hindi tanggalin kasi hindi naman tumatama yung karayom sa pin. Yan ang tips. So, ito na ang ating final look ng ating palda. Next DIY natin is eye mask. So, kumuha lang ako ng isang eye mask ko na luma and tinrace ko lang siya dito sa sobra pa nating tela. And may lalagay lang ako ng allowance na 1/2 inch para sa pagtatahian natin. And i-cut na natin siya base sa ating lining and kumuha ulit tayo ng isa pang pattern dito sa tabi niya and cut also. Follow na lang natin yung tinrace nating tela.
Next, tatayin na lang natin siya dito and maglalagay lang tayo ng konting space sa bawat gilid niya para paglalagyan ng ating garter. And kumuha lang ako ng mga konting retaso para lagay natin sa loob para medyo soft ang ating eye mask. Next naman na gagawin ko is tinahi ko na lang siya gamit tong kamay at sinecure ko na yung garter sa bawat gilid nito. So eto na yung final look ng ating eye mask. Sobrang dali lang ng mga procedure na ginagawa ko dito. And I hope na susundan niyo. Para sa ating fourth DIY, gagawa naman tayo ng turban headband. And kakat lang ako ng ilang pieces, mga 2 pieces. And ang sukat niya is 2.5 inches. And para dito sa ating turban headband. And ipapulot mo lang siya ng ganon and isukat mo na sa ulo kung sakto na yung length. Once na makuha mo na yung tamang sukat ng headband mo, pwede mo na siyang tayin. And dito sa part na to is maglalagay naman tayo ng garter sa ilalim. Tatahiin lang natin yung dalawang kabilang side and maglalagay na tayo ng garter dito. So, ito na ang ating final look ng turban headband. So, napakadali lang niya. And that's it. Para naman sa ating fifth DIY, gagawa lang ako ng coin purse and sobrang dali lang nito. Sobrang simple lang ng coin purse na gagamitin natin kasi ito na lang yung natitira nating excess na tela. Once na makat na natin ang ating pattern, pwede na natin i-wrong side itong tela natin and lalagyan natin siya ng pin para ma-secure pag tatahiin natin yung bawat gilid niya. Once na matapos mo na siyang tayin, pwede mo nang lagyan ng clip or di ko alam kung anong tawag dito, basta ganon. And tatayin mo siya gamit yung kamay mo. So, that's your final coin purse. So, ito na ang ating simple coin purse. Sobrang simple lang na to and ginagamit ko siya lagi. So, paglagyan mo naman siya ng barya, yun lang, ganun. So, that's it. Para sa ating last DIY, gagawa lang tayo ng pin cushion and kuha lang ako ng mga konting retaso na magkakasya para sa ating pin cushion. And nakagagawa tayo ng bag na pin cushion. Once naman tahin na natin yung bawat side ng ating pin cushion, lahat ng retaso na sobra, inilagay ko na lang dito sa ating pin cushion para magkaroon siya ng bouncy pin cushion para walang sayang sa ating tela. So, this is the final look ng ating pin cushion.